Talangan to nga i-tiktok. Ganas na gawa. Ang dami ring light na idak. Ang dami yun, parang kayo ring light kundi camera ni Baklita yun ni Malito. Ang paigid lang. Ang damagawin ko nakaihawid ko sa... Ang di camera rin nakapaigid lang. Nagniwat ka na. Ang timugam, pagsasaon na. Mas nakatultul na ba? Hindi mo na. Kasuwa. Ano ba na ito? Yan, servina di ikata. Pero tekta. Yan, nenting. Ay maa. Nerotek. Ay tama ang. Nerotek ka. Ano ba servina?